Sa isang joint press conference ng Land Transportation Office o LTO, Department of Transportation o DOTR at Department of Information and Communications Technology o DICT, opisyal nang inilunsad ang eGov app nitong Huwebes, July 10. Layon nitong ilapit ang serbisyo ng gobyerno sa mamamayan at mas mapabilis ang proseso ng driver's license renewal para maiwasan ang mga fixer. So, license to the system, ang guarantee ng LTO ngayon is makukuha within maximum 3 days kung magpapadeliver ka. No? Pero kung pipick upin mo, mapipick up mo na agad. Same day, no? Sir? Same day. Yeah, same day. It's like going to the same process na manual, pero ito, nasa bahay ka lang, tapos kung gusto mong pick upin, mapipick up mo the same day kung may office hours pa, or kung magsasara na ang office hours by 5 o'clock, you can pick it up the next day. Pero ready na yon. Para naman sa mga bagong kukuha ng lisensya, nilinaw ni Transportation Secretary Vince Dizon na kailangan pa ring dumaan sa physical test tulad ng written at practical exams. To follow yon, kasi yung bagong lisensya, madami kasing requirements yon na physical, meaning kailangan mong mag-exam, kailangan mong mag-practical. No, maraming requirements yon. So, pag new, kailangan mo mag-practical driver's test, which you have to do on your own. So, to follow yon, pero kampante tayo na dun din tayo papunta. No, meaning, pwede mong gawin yung application mo online, hindi ka kailangan physically pumila sa LTO office, pero pagka magpa-practical ka, kailangan mong mag-practical. And pagka pumasa ka, i-upload na lang yon dun sa file mo. At lalabas na doon na pumasa ka na ng practical. No, so, ganun ang mangyayari doon. Sa kaso naman ng aberya sa sistema o connection, siniguro ni Dizon na may help desk sa app para agarang masolusyonan ang mga problema. Kung merong mga problema, i-report nyo lang agad sa, meron namang help desk ang eGov, i-report nyo agad, no? At sa LTO, para lang ma-address natin kung may mga problema. Basta mabilis ang wifi, basta maganda ang connection, madali siya. No, madali siyang gamitin, kapareho lang din siya ng interface ng ating e-travel sa mga kababayan natin na ginamit na ang eGov para sa mga ibang mga serbisyo tulad ng e-travel. Simpleng-simple, nakita nyo naman, madali at very straightforward. MC Galang, CLTV 36 News.